ika-7 ng Oktubre bilang pasasalamat sa Diyos sa tagumpay sa Lipanto. Okay? Ang Papang nagbigay sa atin ng katikismo ng Tridento. Okay? Tridentine Catechism ng Breviary. Okay? Ito po ay dasalan, okay, ng mga pare at ng misal. So mga tugang, ano ang naging kontribusyon ni San Pio Ikalima? Okay? Siya po, by the way, ay Dominican, ha? Siya po ay Dominican. Siya po ay paring Dominiko. Pagkatapos siya po ay naging obispo at naging siyang mga tugang, naging papa, naging santo papa. Kaya po siya, Pope St. Pius V. Okay? Siya po, mga tugang, ay isinilang doon sa Piedmont, Italy. Okay? At the same time, sila po ay mahirap na pamilya lang, ha. Hindi po siya mayaman na pamilya. Okay? The impoverished family of the Bolognese nobility. Okay? So yan po, ha, ang istorya kang buhay niya. At he joined the order nung 14 years old siya. 14 years old pa lang siya, naglaog na sa pagiging Dominikano. Okay? At ang pangalan niya, mga tugang, ay Michael, or sa Italia, Michel. Okay? Siya po ay naordinan, 24 years pa lang, 24 years old. Okay? For 16 years, grabe ang buhay niya. He devoted himself to the teaching of philosophy and theology. Okay, kaya nga no wonder ang sa iyang kontribusyon sa simbahan, ini pong katikismo. Okay? Ano yung katikismo? Yung pagtuturo. Kasi nga yun talaga ang sa iyang naging siyang teacher ng philosophy and theology. At he is a man of solid piety and austere self-discipline. Okay? Magayon ng mga tugang ang sa iyang buhay. May disiplina sa buhay, ha? Okay? Hindi tulad minsan tayo, wala na tayong disiplina. Sige na lang, sige. Alam mo, sa buhay talaga, ang tinatawag natin piety and self-discipline. Okay? At anong ginigibo niya? He passed long nights in prayer. Grabe talaga. Talagang nangangadyi. Alam mo, sikreto talaga ng sarong tawong banal, ang pagpapangadyi. Okay? Ang pagpapangadyi. Okay? Because pag tayo nangangadyi, nagsusurrender, isinusuko ta ang satuyang buot sa Diyos. At sabi nga, when travel was necessary, pag siya naglalakaw, siya po ay, went on foot in silence. Okay? Talagang mahiling ta na silensyo siya, pero nakabitis lang. Without a cloak. Okay? So talagang ordinaryo lang siyang tao na ordinaryo. Okay, magayon nun. And sabi nga, after having distinguished himself at naging novice master po siya, okay? At naging siyang prior, naging superior ng maraming kumbento ng Dominican Order. Okay? At noong 1556, siya po ay naging obispo ng Sutri. Okay? So yun po, naging obispo na siya. And then later on, naging po siyang kardinal. Okay? Being Inquisitor General and Cardinal, at naging siyang cardinal noong 1557. Okay? So nakitaan talaga siya ng magayuno na ugali. Okay? Magayuno ng mga tugang, ang pagpapangadyi, at the same time, ang sa iyang mga ginibo sa simbahan. Okay? So, as such, he refused to countenance the nepotic appointment. Okay? Alam mo minsan, di ba, nepotism, okay? Ayaw niya noon Ayaw niya ganyan. So talaga nagkaroon ng reformation. Okay? So yun po ang magayon na istorya ni San Padre not Padre Pio. Okay? Ni Papa Pio, Pope Pius the Fifth. Okay? So magayunan mga tugang. So yan ang na contribution niya sa tuya na iyan. Okay? Kaya
galing sa isang mahirap, sabi ko nga, sa Bosco Marigno, siya po ay talagang kahit na mahirap, siya po ay talagang nagsumikap. Okay, yan ang importante. Huwag mo sasabihin, mahirap ka lang. Hindi dahil mahirap. Dapat tayo ay nagsusumikap. Okay, yan ang importante mga tugang. Okay, noong namatay si Papa Pio ika-4, si Miguel, ang nahalal na Santo Papa, ang pangasiwa ni San Carlos Borromeo, ang tinaglay ang pangalan na Pio ika-5. Isang pangalang kilala sa kasaysayan dahil sa pagsugpo sa maraming katiwalian sa Roma. Okay, maganda talaga, nagkaroon ng reformation. Okay, yan ang importante, pagpapanibago. Kasi siyempre masami natin na ito nasugpo ang maraming katiwalian sa Roma, sa Protestantismo at sa Mohametanismo. Okay? At ipinasunod ang papang ito ang kapasyahan na kapulungan ng Tridentine. Okay? Yung Tridentine. Okay? Tungo sa disiplina eklesiastika. So talagang importante nga talaga ang disiplina. Kasi pag walang disiplina sa simbahan, talagang wala. Okay? Yung tinatawag na ecclesiastical discipline. Okay? At yan po ang naging daan ng kabanalan ng mga alagad ng Diyos. Okay? At ang pagpapatayo ng mga seminaryo. Yan ang kontribusyon ni Papa Pio ika-5. Okay? Isa po siyang Dominican saint. Okay? Malaki ang tiniis nitong santong ito, mga kaibigan. Bunga ng kanyang panunungkulan bilang papa at ng kanyang sariling pagpapakasakit. Okay? Okay? Dagdagan mo pa, Panginoon, ang aking mga krus. Grabe, ang pangagio niya, Tayo ba pangagio? Lord, take away my suffering. Pero si Padre Pio mga tugang, Padre Pio, si San Pio ika-5, na anong mo Father, si Padre Pio, iba naman yan, si Saint Pius V, ang pangagio niya ay ini, dagdagan mo, Diyos, ang sakuyang mga krus, ang paghitios, ngunit dagdagan mo rin ang aking pagtitiis. Yan. Yan ang hiling niya sa Diyos. Mga tugang magayunan baga, hindi siya nagsasayuma sa mga pagtitios, kundi ang ginigimo niya, naghahagad lang siya ng kusog. Yan. Yan magayunan baga. Naramdaman ko tuloy ang sakuyang magurang, si Mama, kaya itong nagtitios siya, medyo may hilang-hilang na. Ang sabi niya, ang dasal lang ni Mama, pero may nainiho. Siguro nakuinin ni Mama kay San Pio di ika-5. Siguro kasi si Mama baga, sa kuyang nanay, ay talagang mapangagyon ito. Okay? Malapit na pala ang birthday niya, May 2, birthday ni Mama. Okay? Si Papa naman, April 28. Kaso nung karong araw, nung April 28, si Papa, 93 years old na sana si Papa. Si Mama ko, 97 years old na sana siya. Namatay si Papa, 90. Okay? Si Mama naman, 93. Okay. So, mga katugang, iyan permimpig papangadji. Sabi ko nga kay Mama, ikaw naman, magrabe ka. Naghahagad ka ning krus sa Panginoon. Pero alam mo, hanga ko sa kuyang nanay, hanga ko kay Mama, grabe ang pagtios niya, pero natiis niya. Yan. Kasi magayon ang bagay ning pangadyo ni Saint Pius V, si San Pio ika-5. Sabi niya, dagdagan mo, Panginoon, ang aking mga krus, ngunit dagdagan mo rin ang aking pagtitiis. Okay? Hiling niya sa Diyos. So mga tugang iyan, importante So alam mo, huwag natin takasan ang mga paghihirap. Okay? Ang importante lang na kailangan natin na bigyan ng lakas. Okay? Sabi ko nga, kasuhapon, ang suffering, wag nating gawin na kaaway. Suffering can be your teacher. Suffering can be our teacher. And what do we learn from suffering? Sabi nga, Christ learned suffering through obedience.
Maliwanag po yan sa Bible. Okay? Christ, hanapin nyo sa Google kung saan naisulat yan. Christ learned obedience through His suffering. So in other words, suffering is now a teacher. Okay? Marami tayong matututunan pag tayo nagtitios. Okay? Natututo tayong maniwala sa Diyos, natututo tayong gumawa ng kabutihan. But anyway, kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1210, series of 2020. Harapin ang hamon, mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na! Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Failon, a one-of-a-kind Filipino radio broadcast journalist, DJ, television news anchor, and former politician, is now one of the endorsers of our Mixten Herbal Coffee. Ang kape mo ba'y tama? Baka nakakasama. Mag-Mixten Herbal Coffee na. Gawa mula sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangosteen powder. Kaya gawing habit ang Mixten. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Ang Doc Alternatibo, the Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang
pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat kong di Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. An oras hatod sa Indokang. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At sa tuyang istorya ang buhay ni San Pio Ikalima. Okay? Saro po siyang Dominican Saint. Okay? Sa po ay naging Santo Papa. Magayunon ang sa iyang buhay. Sabi ko ang kasubago na bago kita mag-break na ang pangadyo niya, grabe. Ang pangadyo krus. Ngunit dagdagan mo rin ang aking pagtitiis. Yun. Sa panahon mo niya na igwa kita ng pandemya, okay? Yan ang parang masabi tayong krus. Pero importante, magtiis. Okay? Magtiis. Ano ba ang pagtitiis, Father? Okay? Ang pagtitiis ay, ang pag-ako, it is not denying. It is not denial, but acceptance. Kasi alam mo sa buhay, importante talaga ang acceptance. Okay? Accept. And pag na-accept mo kasi ang katotohanan, you can do something.
Okay? You cannot do something, anything that you deny. Okay? Because you are not, wala yun eh. But if you accept, halimbawa, tanggapin mo ang katayuan mo na ngunyan na may pandemya, so anong gibuon mo? Accept mo. So anong dapat gibuon? Actually, wala pa namang gamot talaga sa COVID-19. Ang the only way na is iwas. Okay? Iwas lang tayo. Iwas ng iwas. Iwas sa mga makataong maraming lugar na yung yan importante yan, makaiwas lang tayo. Iwas tayo sa mga masasamang salita kasi nakakasakit yan, ha. Yon, iwas lang. Yan ang importante ngayon. Iwas lang tayo. Bakit, Father? Yan lang mga gagawin natin? Iwas? Kasi alam mo, there are 3 F's. 3 F's. I like to share with you the 3 F's in terms of halimbawa na mayroon kayong pinagdadaanan. Halimbawa, ininsulto ka o nasa pandemya, whatever. Ang letter F, first is to fight. Sige, labanan natin. Actually, nilalabanan natin. Okay? Ang pandemya, paano natin nilalabanan? Maraming panlaban. Of course, nakatuklas na tayo ng tinatawag na bakuna. Okay? Yan po ang panlaban. Okay? Ano pa ang panlaban natin? So, kumain ka ng masustansyang pagkain. Hindi yung permisa ng processed food o GMO food. Yung mga pagkain ng ngunyan na mga pagkakan na minsan actually masasabi natin laso na pala ang kinakain mo. Hindi na pala talagang pagkain. Okay? Iba ang pagkain sa laso na. Ang laso nakakamatay. Ang pagkain nakakapagpahaba ng buhay, nakakapagbigay buhay. Yan ang importante mga tugang, So mag-ingat tayo sa pagkain. Isa pa yan. Okay? Labanan natin. Kasi ngayon, sabi ko, hindi iwas yung tinatawag fight. Sa English, fight. We have to fight. Okay? To fight COVID-19. How? By avoiding stress. Okay? Father, ma-avoid mo ba ang stress? Yes, ma-avoid natin yan. Okay? Depende sa perspective. Depende sa pananaw. Kasi may mga tao sinasabi, we have to manage stress. Bakit i-manage mo ang stress? Okay? Ang i-manage natin ang buhay. Yun, ang problema sa atin ngayon, kaya may stress management na mahirap intindihin nga talaga yan. Pero ang importante, never forget to laugh. Tumawa naman kayo. Yan, ang problema, Father, hindi na tayo tumatawa, palagi lang umiiyak. Ang takit naman, ang takit-takit. Ang takit-takit ng putok ko, ang sakit-sakit ng puso ko, Father, ang sakit. Yan ang problema sa atin. Marami tayong nasasaktan sa ating mga salita. Nakakasakit tayo sa mga salita, yung mga salita binibitawan. So yan, nakakalimutan na ang sense of humor. Kaya yan, fight. Fight lang tayo. Labanan natin yan. Paano natin lalabanan? Ang tumor. Sense of humor. Ang problema kasi ngayon, yun nga, sabi ng cancer, okay, yung tumor. Kasi nakakalimutan na ng tao ang humor. Nakakalimutan, bakit? Kasalanan bang tumawa? Kasalanan bang magugma? Minsan naalala ko tuloy, ang saya-saya namin kami mga seminarista one time. Ang saya-saya namin. Pagkatapos mayroong isang tao nagsabi, bakit ang saya-saya ninyo? Tumahimik nga kayo. Bakit? Pag tumatawa ka ba, pag nag-ugma ka, kasalanan? Yan ang problema. Marami nagkakasakit ngayon, mga kaibigan. Dala ng tumor. Kasi nawawala ang sense of humor. Yan, Kaya mag-iwas tayo dyan. Okay? Iwasan natin ang tumor. Lagyan natin ng humor. Okay? Tumawa tayo. Okay? Kaya tingnan mo, si Father Butch, ang babaw naman ng kaligayahan mo, Father, Natural. Kung malalim ang kaligayahan ko, hindi ako magiging masaya. Siguro, Father, saan man kasiyahan mo? Mababaw lang. Okay? Bigyan mo lang ako ng kahit ano.
Masaya na ako. Kasi may naibibigay ka kaysa wala kang naibibigay. Hindi ba? Importante yan mga tugang. Mababaw lang dapat ang kaligayahan natin sa panahong ito. Ay hindi ako magiging maligaya pag wala akong bagong gadget, Father. Hindi ako magiging maligaya pag wala akong malaking bahay, Father. Hindi ako, Father, magiging maligaya pag wala akong magandang sasakyan. Father, hindi ako magiging maligaya pag wala akong magandang asawa. Bakit asawa mo hindi maganda? Ay nako, tama na nga yan. Dapat maging maligaya ka. Yun naman ang panlaban naman natin sa sakit. Immune system. Okay? Tingnan mo, pag ang buhay mo, stress, hindi bless. Ano bang stress, Father? Palaging, ang sa imong buhay, parang ang noo mo palaging nakakunot. Di na maidrawing. Father Butch, ang tandok mo baga, ang mukha mo ba kaya, may drawing pa? Oo. Madaling, ilagay mo lang ang bibig ko. Ang bunganga ka. Mahaba. Yun nakatawa. Maglagay ka ng bilog. Patas may ng mata. Patas mahaba. Smiley. Yan mga tugang importante sa buhay. Wag natin masyadong malalim ang kaligayahan ng tao. Mababaw lang. Okay na yan. So, fight. Fight natin. Fight. Ang isa pa, how to counteract. Ang iba naman, flight. Sa English, flight. Anong ibig sabihin ng flight? Iwas lang. Alam mo, totoo yan. Sabi nga, ang disgrasya, maiiwasan. Okay? Halimbawa, maraming yan. Okay, driver ka, ang tawag yan, defensive driving. Okay? Hindi offensive driving. Hindi yung nag-permit ka sa lang revolusyon ng revolusyon. Una mo, nakikipagkarera ka. Remember, life is not a race. Okay? Hindi tayo nakikipagkarera. Hayaan mo na sinda kung gusto niya magadan. Bibinisyon na lang kita. Okay? Anyway, mga katugang, importante yan. Life is not a race. Sabi nga, life is like a rat race. No, I don't believe that. Hindi tayo mga kino. We are not rats. Okay? We are human persons. And we have what we call different facing. Okay? Facing lang sa buhay. May mga taong mabibilis, hayaan mo sila maging mabilis. Pero kung mahina ka, hayaan mo maging mahina. Slow pace lang. After all, tingnan mo ang mahaba ng buhay, slow pace lang. Hindi nagmamadali. O subukan mo isang bagay. Okay? Pirming gamit na gamit. Gamit na gamit. Dahil mo pinapahinga. O di marsisira ka agad. Kaya yan, iwas-iwas lang. Okay? So iwas lang. We are not, hindi man tayo nagmamadali. Okay? Ang buhay po ay hindi kinakailangan ipagmadali. O sa pagmamadali mo sa buhay, hindi ka umiiwas. O tingnan mo, gusto mo kaagad tumawid, hindi mo tinitingnan left, right. Pag wala nang sasakyan na patawid o na parating, tumawid ka na. Okay? O hindi patawirin mo yung sasakyan. Mga tugang, yan importante, magugma kita, okay? Iwas-iwas lang, okay? At the same time, iwas-iwas sa mga masasamang pagkain, okay? Iwas-iwas kasi karamihan ngayon, mga tao hindi na umiiwas sa pagkain kasi ang pagkain nila, seafood. Father Bombase, ano ba ang seafood? Ang sainda, ang seafood, ano ang nahiling ninda? Pagkain, food. Mga kaibigan, hinay-hinay. Okay, iwas lang tayo. Kaya yon, either you fight or flight. Iwas. Marami ang naililigtas sa pag-iwas. Okay? Tanda natin, sa bawat pag-iwas, ikaw ay makakaligtas. Yan po ang paalala ni Father Butch, Importante, iwas lang. Hindi man tayo nagmamadali. At sabi nga doon, smell the roses. Wow! Kasi ang tawag niyan sa mindfulness, being aware of your situation. Si Father Butch, nagma-mindful walking. When I walk, I am mindful that I am, halimbawa, inaapakan ko, alam ko, semento ba yan? Lupa ba yan? Father, ang lupa, semento ba yan? Hindi. Kung damo ba yan? Okay? Alam mo dapat ang inaapakan mo.
awareness, may kamalayan. Importante yan. Ano? May malay. So, yan. Iwas-iwas. Okay? At the same time, be mindful, aware. Okay? So, haba ako naglalakad, wow, tumitingin ako. Wow, mayroon ba lang, may flower pala. Okay? Enjoy the scenery. Ay, tingnan mo mga tao, kung maduman ka sa Manila, ako, maluway-luway para nahiling ko ano ba ang nangyari, ano ba pagbabago na ngayon sa kalsadang ito? May bako-bako pa ba? Bako-bako pa ba ang bumabagal lang tayo pagdating sa may Quirino Highway kasi marami dong bako-bako pa rin. Yan mga tugang, yan importante. Slowly, gradually, accordingly. Yan importante. Hindi tayo nagmamadali, okay? So, iwasan natin ang magmadali, okay? Sapagkat bawat pag magmamadali, tayo ay maaring magkamali. Yan na naman, Father Butch, ha? Okay yan, ha? Sa bawat pagmamadali, ikaw ay maaring magkamali. Okay? At sa bawat pag-iwas, ikaw ay maliligtas. Yan, mga paalala ni Father Butch. Sana, yan po, yan ang tinatawag natin, fight, flight. Ang iba naman, dahil sa pangyayari, napo-frozen. Frozen. Father, pelikula ba yon? Frozen. O, ano nagiging frozen? Nagiging matigas ka na. Tigasin. Matigas na. Matigas ka na? Naninigas na? Oh, yan, may mga taong naninigas na tuloy. Oh, nagiging frozen. Ang tawag sa philosophy niya, naalala ko, stoic philosophy. Yung matigas, naninigas na. Dapat hindi naman tayo. Either you fight or flight or isa pa palang alternative, freeze. Halimbawa, mayroong layon na umahabol sa iyo. Dahil sa takot mo, dahil mo nilabanan, dahil ka tumakbo. Okay? Pag hindi ka tumakbo, okay? O hindi ka lumaban, ang mangyari sa mo, magiging matuog ka na. You will freeze. Okay? So, you will freeze. So, niyaong ka na lang, dahil ka na naghali, kinakangkakang leon. Ay, ang sarap, sarap. Ang linamnam. Yun, mga kaibigan. Kaya mag-ingat tayo. I don't want you to be frozen. Okay? Let us not freeze. And how can we do that? Importante, araminta. Marami tayong kadakol na aram. Okay? So, magayon mga tugang ang satuyang matutunan talaga sa pangyayaring iniho. Lalo sa pandemyang iniho. Importante, baging matiisin tayo. Okay? Magayon na ng istorya ni San Pio Ikalima kasi sa iya talaga malaki. Malaki po kasi. Malaki ang tinis ng santong ito sa kabila ng maraming pag-insulto. Alam mo, nandiyan na po yan. Pero ang importante mga tugang, sabi nga sa Bible, Sirach chapter 14 verse 5, who is bad to himself, whom he will be good to. Tama nga naman, hindi ba? Kung ikaw ay masama sa sarili mo, paano ka magiging mabuti sa iba? Kaya dapat magpakabuti ka sa sarili mo. Okay, sapagkat may kasabihan sa Latin nga, nemo dat quod non habet. So sabi mo, dai ka makakatao kung dai ka. Okay, you cannot give which you do not have. Yan importante. Kaya si Saint Pius the Fifth, si San Pio Ikalima, magayunan ang sa iyang halimbawa na tinatao sa tuya mga tugang. Sa kabila ng mga tiisin, mga suliranin, sa mga bagay-bagay na sa panahon niya, kasi yung panahon niya ng political field talagang mahirap Pero alam mo, ang nagsuporta sa ang sa iyang magayon na ugali sa buhay. Okay? Sapagkat kung mayroon tayong magandang mabuting ugali sa buhay, yan ang satuyang energy. Okay? Para may energy ka. Okay? So, importante mga tugang na punong-puno tayo ng enerhiya. At yung enerhiya nga na nakukuha ni San Pio Ikalima ay dahil sa disiplina, may disiplina talaga siya. Okay? May disiplina siya sa buhay. Kaya sabi nga, the faithful were urged to do special penances and almsgiving
for this intention. Okay? So yun talaga. So ayun nga, nagwagi sila. Okay, nagwagi talaga. Totoo naman subukan natin. Pag tayo ay magkaroon ng disiplina, pagwawagi tayo. O sabi nga ni, bakit naman daw, Father, lumubo ang transmission ng COVID-19 digdi sa Legazpi o sa ibang lugar o lalo sa India o sa ibang lugar? Kasi alam mo, nawala tayo ng disiplina. Okay? Sa China, sa Wuhan, sabi nila na nagpuon ang COVID-19, pero di sila umabot ng milyon na nahawaan na. Okay? Sabi nga, sabi 80,000 lang something, or 800,000 lang yata. But anyway, hindi umabot ng milyon. Bakit? May disiplina. Alam mo naman sa China, komunista yan, talagang disiplinado talaga. Okay? Kailangan pa ba tayo maging komunista para magkaigwa ng disiplina? Yan hapon ti Father Butch. Kailangan pa ba? Hindi. May disiplina tayo. Dapat. Okay? Disiplina sa pagkakan, disiplina sa buhay, o disiplina ta muna ang pag-iisip ta. Yan ang habang may natatada pa kita ng mga ilang minuto, ining itatao ko sa Indo. How do we discipline our mind? Okay? Importante mga tugang yan Disiplinado ang satuyang pag-iisip. Takunday, disiplinado ang satuyang isip, pagparaisip ka ning maraot, ang apod ko kaan, halimbawa, di mo talaga natin maiiwasan yan na mag-isip ning maraot. Pero pag yaw na ang maraot na yan, sabi no, na ay, habok ko sa imo. Okay? Habok ko sa imo. Okay? So, then, sabi ko nga, choose what is good, not what is evil. So, piliin ta. Kasi tayo, makakapili naman anong iniisip mo? O yan, anong iniisip mo yan? Yun. Kaya mag-ingat tayo sa mga iniisip ta. So what are we feeding our mind? Okay, not only what are we feeding our stomach? We must also learn how to feed our mind. Okay? Feed your mind with good thoughts. Okay? Feed your mind with eternal truth. Okay? Yan nga, salita ng Diyos. Okay? Makinig kayo lagi. So 107.5, the Good News Radio. Okay? Yun. At makinig kayo sa Marhay na hapon, kadakol kitang matatawan ng karahayan. So mag-isip ng Marhay. Yan. Okay? Pag-isip. Halimbawa, sabi nga, change the channel. Para bang may remote control kita. Halimbawa, may mga sa advertisement minsan baga, pag may advertisement sa TV, anong ginigibot we change the channel. Ganon din. Change your way of thinking. Okay? Yan ang gusto ni Father Bombase. Let us change the way we think because we can never change our life unless we change the way we think. Because everything, sabi, what you think, you become. Okay? Ano ang gusto sa inyong nang gusto mangyari, yan ang sa imo sa pag-iisip. Okay? And mga tugang, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram, kaya gusto ni Father Butch na magpangadji kita, natabangan kita mag-isip ng ikakarahay, mag-isip at magibo ng ikakarahay. Yan importante sa buhay. Tularan natin ang buhay ni San Pio Ikalima, sarong Dominican Saint na kung saan talaga sabi nga, hindi niya inalis ang pagtitios, kundi ang sabi niya, ang pangadyo niya, dagdagan mo Panginoon ang aking mga krus, ngunit dagdagan mo rin ang aking pagtiis. Okay? So, we do not want kasi to take away the crosses or suffering, but let that suffering becomes another ring. Ano yon? Anong ring yon? Okay? Okay? Redeeming. And actually, sabi nga, there are 3 rings. Okay? Engagement ring, okay? Suffering, and wedding ring. Okay? Wedding ring. So, importante, change that suffering into a real ring, which is the ring of victory, our salvation. So mga G na kita mga tugang kasato yung pangadjion sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panalangin kay San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan
at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo, at ikaw, prinsipe ng maukpo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po sa indogabo sa naginanyog ka sa tuyang programa. Sana nakapulutan nindo ning adal ang sa tuyang pigtukar ngunya na aldaw, lalong na sa inspirasyon ni San Pio Ikalima, Pope Pius V. At uli, binabati ko po ang mga nagdiriwang ng kanilang 38 sacerdotal anniversary, lalong-lalo na ang kairibahan ko digdi, si Father Ernesto Arceo, ang rector po ng University of Santo Tomas, Legazpi. At ngayon, sabihin po natin ito, sabay-sabay, with action, with feeling, with conviction. Anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Amen? Maraming salamat. Take care. At si Father Butch ay babalik muli sa aga, okay? Sa satuyang programang Ipadagos ang Misyon, Pentecost. Okay? 1:00 hanggang 2:00. Kaibahan ko po dyan si Sister Ami Bulinas. Maraming salamat. I love you all. God bless. Take care. Bye-bye. 500 years of faith, grateful today.